Ito na mga kamaster. Kaya mga talaba. Ikaw mga kamaster. Ang sarap-sarap. Ihan si Romel eh. Baka na eh. Wala na yung tubig yan. Suka. Parisa tayo ng ano mga kamaster. Saging oh. Ito na kamaster. Tara mga kamaster, kainit sa adlaw mga sir, tong dangil may tara sa abong tinuwapit tinang initag aso para hasta kilawon no liter T. Mo ni talaba mga master liter T ato sugdan diaw kilawon nakakita kilawon no ato mga special giso adi Bilma hali og si boss master sa nang sao. So sugdan na to. Hali mikos na. Hallelujah Lord. Salamat sa blessings in Jesus name. Mga una mi amen. So para sige nga. Magiitan mga guys. Mikos. Sa usaw na kamot mga master. Enyo mi gahapon mga master. Ako nagpasaya niya akong anak ko. Sama ko sir. Jalaw. Paano ba ito naman sir? Higop din eh. Kabiha mga kamaster eh. Kabihang sabaw, gabukal-bukal ba mga kamaster? Hindi ka magmahay. Niyari pa ka. Mau yun. Higop na kapi. Kamaster oh. Tara bro. Tara. Ang gusto may kamaster. Ako juga plan, ako juga kamu. Master, coba kayong ikaw. Lami sa bawi. Kayong master, ikaw kayong master. Bilang asa. Bisa ko isang ulasa. Master, kaon. Tara. Bau. Miyay. Sarap-sarap. Wow, ang sarap naman yung mga seals. Ang sarap talaga. Ang sarap kumain ng seals. Saka mainit pa yung sabaw. Para siyang matamis talaga. Na galing pa dito sa dagat. Presko na press talaga yung seals. Kain lang kayo mga guys. Masaya ako na nandito tayo na kumakain. Salamat sa Panginoon na binibigay ng mga biyaya na panalangin niya binigay sa atin. Glory to God in Jesus name. Amen. Korean restaurant ba? Kabantay ka na kamaster? Kung wa ko hinta po kun. Bantog ra kay. Pasok pa minta kung dila nagsiga pa man dila. Bantog ra. Kumalit ako sa mga kamaster, ikita sa amo ni. Uy, kinsa may tingal higop sa pagkatay lami. Mga kamaster. Kuna ka mga kamaster. Ikaw na sa bahay ka ron. Muha ka ng plato mo. Sumabay ka sa amin. Abang ako lang. Ilaw taron ka master oh. Ay itong ibu ako. Ilaw ni siya. Kaya ito ni suwayan og kuan mikos-mikos lang. Manigi. Mani hilaw niya nga part mga master. Manintan ako sa ilaw. Mikos-mikos dibe. Ito lang ang sili. Kaning sili oy. Giniwas. Mga kanamasan sa kinabuhi mga kamaster. Mura ni yun yung kuyab nga bagong honeymoon ba. Tanaw ko. Tuara. Yung sa mga kamaster. Ang pagkabaw mga kamaster nga. Dito pinanundang. Gasan dito bungan. Hindi mamungundang. Kamaster, kapit na niya mga kamaster. Ano? Kasi mapaganahan mo undang yung kamaster nga. Slipa magkasabaw. Kaya dito mas ito. Muna siya tawag og dito mga kamaster. Sa English ano niya? Blood seal. Itong testing ang kabli. Maabli ba na ito? Ang sarap ng mga sabaw natin mga kamaster. Dito mga kamaster oh. Marami pala. Ako kunot kamaster eh. Ano ni apis ng tinuwa mga kamaster. Kuning nabawat na itong suka nga pinakurat. Suka may kurat. Tara kamaster. Let's go. Ano kamaster. Palitan pilihan eh. Tawa. Maliit na lang sa trabaho kaya kami makahilop. Kuya ako pasangin at amo eh. Mga kamaster eh. Mo ni liter T nga talaba master sakto kay liter T. Talaba. Salamat mga kamaster. Adto na mi.
Kaya mo ulit niya. Salamat. Sabi. Ayaw ito nga ba? Sige.